Merry Christmas! Maria mong sa joga mong Christmas. Humanda ni mga tuhog na ta. Ye, manis ko tayo. Oh, may fireworks good. Halo sa latik. So malapit na guys, ilalagay ko na yung ano. Ang sabi na, ang importante. Okay lang walang pamasko basta maganda tayo sa Pasko. Okay lang daw sa ko ng pamasko, basta maganda daw siya sa Pasko. Joke. Hello guys, magandang umaga sa ating lahat guys. So ito naman ko ngayon guys, si Ruby Provinciana. So nag-utos ako guys na magpaakyat ng buko. Kasi baka magbuko salad ba ako or one, kasi hindi ko alam kung ano yung makaya namin sa budget. So maraming salamat pala sa nag-sponsor og pa luto para sa mga bata, si Ma'am Amy. So ngayon guys, nagpaakyat ako ng buko. So maraming salamat pala sa nag-akyat nito guys. So ang galing, nasa tuktok talaga siya. Tapos sinasalo din nito niya guys. So yan, ang galing niyang sumalo. So hindi talaga siya mabasag. Oh. Shout out mama ko. Shout out sa inyo mga uyab. Uyab. Shout out ka dara, gihawag ko. Oh, shout out ko na siya dito. Vlog na ba ako? Gati Ruby aron nindot yung content. Nindot yung content ba? Dagana oh. Dagana daw. Salamat ka do Dani ha. Salamat. Ito. Budloy. Budloy oh. Kanay na mo gid ni mo. Shout out siyang Riyame. Oh, shout out ko ni Riyame diha sa Dumaguete. Shout out ko sa mga taga Dumaguete, mga viewers diha. Di mo matag-sa nag-mention kay kanang loaded na kadugang utok. Loaded na. Riyame lang. Riyam lang sa apelyido dong jan. Apelyido to Tanawan ni nga vlog o shout out. Di ka pa. Sa man Riyame. Riyame. Ha? Paltasyon? Siya lang. Baltasyon. Oh, shout out ko ni Riyame Baltasyon. Margo gyud ni klaruha. Ja. Paltasyon ug manggura. Kanang ding gisu. Ang gisugo imuhang kuan, ang gisugo ag imuhang may love sa diri oh. Sweet ra ba kay imong duha? Al, dine. Dagan mga hayop diri. Dia usa ka kuan, usa ka bulig siya pero nagkanag-sud. Pila iyang sud? Chukabok. 18 la, grabe no. Sinibe. Ah, 19. Sa usa ka bulig 19. Hindi wa say buang na buang wa. 18. Titil yan. Murag kani murag buang ni kani. Kanang gidala og gidala. Kanang gakat-kat mo ni. Ang kamo diha, ang gusto naman mo? Ha? Apel pag. Maapil jud kag ihaw ron. Salamat kay Robs. A few moments later. So guys, nagpunta kami ni Nicole sa grocery. So di talaga mawala ni Nicole yung chichirya. Ayan. Tapos namili kami guys ng aming luto ngayon. Maraming salamat pala sa nag-send og Gcash si Ma'am Amy. Pamangkin ng ni Papa Edi. So salamat sa mga grasya na i-share ni mo, ma'am. Na but-but ning akong bayan. Yung nag-baggage pala nito, hindi nilagyan ng karton, kaya ayan, muntik nang nahulog sa nahulog jod. So guys, bumili pala ako ng ganito dahil gagawa ako ng maham blanca. Ay, wala pala tayong cheese na. Tapos, kasi guys, mayroong nagbigay sa amin ng, si Ma'am Amy. Para sama-sama daw kami dito magsalo-salo, yung pati yung mga bata. So, lang kami guys, spaghetti. Tapos, mayroon akong biko. Tapos, minudo. So, yan lang guys ang namin. Lang naman kami, mga bata, 4. Tapos 4 kami. Ay, sa kabila pa pala, mga pinsan ni Cristel. So, gagawa din ako ng guys. Asa na yung gelatin? Asa yung gelatin, nak? Gagawa pala ako ng guys. Gelatin.
Tsaka gagawa ko ng buko panda na ano. Para matuwa man lang yung mga bata. So, tapos nagsimba yan sa kanina, nakapantalon. So, naka-ready yung dalawa guys, assistant ko tong dalawa. Kasi maraming gagawin yung mama nila. Tapos nakiwain mo yung ano yung Asa itong mantika, te? Panay? Magprito sa Magano kumpleto, hi- boy, hotdog, day. Huwag niya na ano. ano gawin mo sa hotdog? Prito, ano, boy. Tapos ayun pala oh, dilis. Sarap nito. Nanilhig ang tiger guys oh. Siksi pa kadog sinilhigan guys oh. Sukuro mo na sa videohan. Masuko sa videohan no. Itik nga mo nilibig. Sa? Stitik ko nung nga ninilhig. Oh, shit. Shes. So padayon lang nak sa imong kabuutan nga manilhig. Puli-puli man lang duwas ati panilhig papa siya. O di yang ati guys nagkuan. Yang ati naghiwa. Guys, hi ka muna nak. Hi. Siya yung nagawa ng ano, siya yung magkuskus. Tapos si Nicole naman, tapos na siya nagpakulo sa spaghetti. Tapos yung gagawin naman ni Crystal ay ano, ano ba yan? Buko gelatin. So sa ano iba-ibang kulay. Tapos maraming salamat pala kay Sis in ito yung mga ano niya guys, yung mga ganito niya nagamit na namin. Mayroon pang mas malaki-laki nito. So pinapa-ano muna namin yung gelatin, pinapatigas. Tapos kaya rin muna kasi ako naman guys, mayroon akong gagawin, magagawa ako ng maha blanca. Si Crystal magkuskus sa ano, buko. Ako naman busy ako mag-prepare na rin ang maha. So gawa ko ng maha guys, yung gamit ko is cowbell nga evaporada. Tsaka ready na yung sugar ko, yung corn, tsaka ay hindi na gamitan ng condense kasi may sugar na ako. So yun lang, tapos ito yung cornstarch ko. So ganito pag gumawa guys. Guys, lagay natin tong ano, mais. Yung mais guys is ano yan, yung durog. So mas gusto ko yung durog kaysa buo. Mas gusto ko yung durog kaysa buong ano na. So ito guys is gata pala, hindi ko nasabi. So lalagyan natin siya ng ibap. So pwede rin natin ihalo lahat ng ibap para marami tayong magawa. Kasi marami din kaming kakain pala. So yan, mix natin tong sugar. So i-mix lang natin ng i-mix yan guys. So, hanggang mag-absorb na yung ano. Muta ay. Ba't humot? Mut. Mag-absorb na yung sugar. Saka natin to isasalang. Para maalam mo kung paano gumawa. Para pwede na kayong gumawa ni ate. So, nakahalo na yan guys. Pag nakahalo na yan, isasalang natin to. So, habang pinapakulo natin to, ay mag-prepare tayo para sa ating all-purpose na ano, cornstarch. Guys, meron ako yung pangalawang piga. So, sayang naman yung pangalawang piga ng ating gata. Pwede rin natin to yung i-ano natin sa cornstarch. So, haluin lang natin tong cornstarch guys. Yung cornstarch pala guys is ito. Ayan o, malaki na yung binili ko para pag nag-request si Crystal ng maha, makagawa na ko agad-agad. Kasi paborito nila to eh. Hindi kami makagawa-gawa nito dahil mahal nga yung mga bilihin. So wala na guys, kung ano na talaga siya, yung parang wala na durog na talaga siya. So hintayin natin guys na kumulo yung natin, yung sinalang natin. So hintayin natin tong maluto yung gata. So pag naluto na yung gata, ilalaglag na natin to yung ating cornstarch. So ganyan ako pag gumawa ako ng maha. So iba-ibang klase naman kasi yung mga ideya nila pagluto guys, pero yung pag nagluto ako ganito yung
Yung iba kasi guys, sama-sama na nilang ilalagay yung cornstarch, lahat. Pero ako guys, hindi. Lulutuin ko muna yung itong gata. So, lulutuin muna natin yan. So, ayan na guys. Kumulo na siya. So, paabutin pa natin siya ng mga 10 minutes or para maluto talaga yung natin, yung gata. So, ito na guys. Ilagay na natin yung ating cornstarch. Pero kailangan talaga natin na hinaan yung apoy at saka halo ng halo talaga guys para hindi siya magdikit-dikit. So, hanggat matuyo to guys, kailangan natin talaga na mahina yung apoy. Tapos halo lang tayo ng halo hanggat matuyo to siya at saka magluto na yung ating cornstarch. So ganun lang kadali pag nagluto ng maha guys. So napakadali lang talaga siya na lulutuin. So iba-iba naman yung paraan yung magluto guys. So yung paraan ko yung ganito. Kasi may nakakita ako guys na nagluto ng ganito, pinagsama-sama niya lahat. Tapos, lang siya, halo lang ng halo. So, medyo matagal to guys, halo-halo ng halo. So, ito, madali lang to kasi lulutuin mo na lang yung, yung cornstarch na lang kasi luto na yung gata. So, ganun lang kadali. Merry Christmas and advance Happy New Year. So, ayan na guys, naluto na yung natin. Lalagyan na natin siya ng cheese. So, ganun lang kadali. Magluto ng maha. Dapat nanood ka pala, Nicole, para makita mo. Ayan, diba? Nice, diba? Una naman yung gagawin ko, buko nga maha. So, ayan na guys. Ganun pa rin ang proseso nun. Sa ganun pa rin ang proseso nun sa mais. Ganun pa rin ang proseso nun sa mais guys. So dalawang guys, mais at saka buko kasi maraming buko. So ginawa ko na lang din ng maha. So ganito ka hirap pag magbiko ka kay lang nandiyan ang ay. So, ganun kahirap guys pag magbiko ka dahil kailangan mo magbunot. So, hindi mo maiwasan, masugat ka pa. Nicole din ang nagluto ng spaghetti. Masarap din yan siya magluto ng spaghetti pero pinaka-paborito talaga ng papa niya yung adobong baboy, yung masarap yung timpla niya at saka yung inihaw na pork chop or bili. Gustong gusto din ni papa niya yung timpla niya. Masarap din siya magtimpla guys basta magmana sa mama, no? Magmama kay mama pero malagi guys. Maya-maya tanong. Mama, lagyan mo ba ito ng ma? Luya, ma? Mama, lagyan na yung luya. Hindi mo kung Minsan guys, nakalimutan niya. Kaya minsan ang luto ko. tatanong siya. So, good job. Merry Christmas sa ating lahat guys. Yan ang pagkain namin sa mga pinsan niya. So, wala. So, ayan guys, yung ginawa ni Cristel. Tatlong kulay na gulaman. Tapos nilagyan namin ng buko. So, hindi naman kailangan namin magbili ng soft drinks. Kasi bawal din soft drinks. Mas lamig ni coffee. Dili ka ng mahal po ang soft drinks guys. Yan na lang yung ginawa namin. So, kasya naman yan. 4 na pitsil. Maraming salamat pala sa pitsil. Sis In. Salamat pala. So, marami talaga salamat sa yung binigay niyang mga pitsil at saka mga baso. So, guys? Nilagay mo lahat dyan, Day? Yung iba, lagyan mo. Patikim. Yung ibang pitsil, lagyan mo. Baka Nalagyan na yung iba. Lalagyan na yung iba. So, yan yung ginawa niya. Kasi busy ako, guys. Busy din siya dahil ako nagbiko rin ako pagkatapos ko gumawa ng maha. You know that I love chicken nuggets. So, greet ka muna sa kanila. Merry Christmas, everyone!
Sana may mga pamasko din kayong dapat dyan. Sana all. Siya wala daw, kahit malipay na daw siya guys, may magbigay sa kanya ng 100. Ngayon wala talaga daw. Okay na, may pandemic man. Ay, pandemic ko ba? Hindi naman lang. Saka ano, dati kasi may mga ninang pa siyang nakaalala sa kanya, ngayon na malaki na siya. Sabi niya, pag mahirap pala daw pag lumaki na kasi wala na daw mga... Wala na dyan kawan na dyan mga tagpinaskuhan. Dawa ka na lang yun. Yung isa naman guys, ayun. Siya naman ang kumain sa sarili niyang Dawat luto. masud ko niya nga. Ako dawat, nanguduyan, nangudawat na. So, About sa regalo na nabibili o sa ang dapat ang sign ko no sa Christmas ka ng pagbibigayan. Ang ninong at ninang, sila yung ano. Mga ninong og ninang, chicken powder. wala na sila Hili. hatag sa Ginoo or gipili para magtigatag og regalo. Sila mo second parent, mo na second nga mo guide nimo. So, hindi kailangan na... Hindi kailangan nga basta na ninong-ninang mo na sige pa ngayon regalo dapat. Kasi di ba may mga nanay na pilitin talagang pumunta ng bahay-bahayan talaga para hihingi ng regalo yung Okay lang inaanak. kung batang gamay, pero kung ano na, dako na. Pero lahi-lahi mong gut, iwan, masuko man po ngayon nga ikuha gainin na para ano, pero lahi-lahi pagsabot ba, pero dapat. Kuha ng ninang kasi may kaya. Ninang mo na, kung gipili ka, kaya ikaw may gipili nga mo guide ka ng bataan, mo studlo og sakto ka ng dili sakto. So, iba naman yung iba guys, kukunin ka kasi mayaman ka, may pira ka, kaya kang magbigay ng malaking bagay para pag Pasko. So, pasensya pala ako sa mga inaanak ko. Wala mo na akong Pasko na ngayon dahil pandemic. Ako inaanak kay sigiyan man. Alas, mamasko sigiyan dito. Ako na ko inaanak. So guys, yun pala yung kasabihan talaga ng ano, hindi pala sa pilitan na magbigay ka sa para sa inaanak. Kaya ba, So, di ba, kita sa Facebook nga, di-post pa kay, wala ko nung nihatag yung mga ninang-ninong. 'Di ba, ang sinabi ng pari, hindi kailangan na sa pilitan na magbigay. Dili, ang kahulugan ng Pasko ko no, pagmamahalan, pagtutulungan, pagbibigayan, diling pagbibigayan nga material. Napalit raman nas tindahan, di man na tinuod nga. So tanggap mo na talaga na walang nagbibigay sa iyo, walang magbibigay sa iyo na ninong-ninang. So okay lang yun ako. Gising man sila ron. Hirap magluto guys, pero ang sarap ng mga luto ko. So yun daw yung yan binigay sa akin ng Panginoon talaga na Talent. talent lagi ko nung nga magluto. So agwanta kuno ko. So magtiis daw ako pag ano, kasi yan daw ang talent na binigay ng Panginoon. Pag may Tiisin tiyaga. na lang. Pag may tiyaga, may So luto na yung pansit ko guys. So mag-ready na kami. So ngayon guys, sa kabilang bahay kami sa mother-in-law ko. So wala naman yung mother-in-law ko, nasa Hebin naman. So para maging happy si mother-in-law, doon muna kami sa bahay namin. Ay, bahay namin din yun. So tara guys. Kung nakdalhin dito nak, wala. Sinabayan pala sa Didante oh. Ha? Sinabayan pala sa Didante. Nakas, dante pa. So dito guys, ito yung mga naluto ko. Uy, apoy! Nak, ayusin mo nga, nak. Import din siya ng lagay ng Merry Christmas kasi wala nga kaming ano guys, prepare. So okay naman pala day eh. So titingnan natin yung matapos yung ano niya. Guys, nakaluto na ako guys. Kasi pala si Cristel nakagawa na rin siya ng import pa siya yung ganyan. Hi! Merry Christmas mga baby! Yes, si Aisha. Manihapon ta! Kaya pa ba ko na nahilo? Agoy! Nga naman! Si Dante! Dahil na mga una. Pagwasag serving spoon ba ito pa? May pagkainis. Ang liit pa to guys. Tas, ano pala to? Asan to sa inyo? Ano? Saan Dipulog? Bara? Ay, sa Bara daw guys. Mayroon kasi akong ano dyan, nagko-comment na taga Dipulog. So, taga Dipulog to. Apo to ng ano? Apo ko na to guys. Apo na to.
So, kakain na tayo ngayon. Wala man tayong party-party ngayon kasi mahirap ang buhay. Mahirap ang buhay. Bless us, O Lord, in this gift to whisper about mercy and thy bounty through Christ our Lord. Amen. Tay sa mga grasya nga among gisalusuluhan karon gabi na Merry Christmas na tong tanan. So na mga kaapu-apuhan kakuanan ka. O sige na, pila na mo dari. Sina, oy. Kuha mo plato. Puntahan mo kay. Sabi. Merry Christmas. Wala man tay kuan. Wala man tay. Lagi gutom na doon si Ay, Jod. Ha? Dalagan ganihan. Gutom na dyan si Ay. Kaneo, usa, sige ga. Na, Che! Dante! Sayo, Dante! Dante ha? Ayo, Dante. Tag. Lami ra ba ng pansit? No! Spaghetti siguro ya chiki ay minudo. Ay, ang kari ko sa kay si Audrey. Audrey sa mga Audrey. Talo na natin siya, ma'am. Aling dire! Ay, ali! Ikaw, anti ka nimo. Asa, gula siyang pao, no? Oy, na, dire! Sige, pangita niya! Alam mo rag na may kulang inyong mama, asa man. Ngiti na na po. Bay mabili minudo. Dali minudo ug pansit. Subaw dito. Starring. Nganin.